Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Good morning po, Sir Jojo Garcia. Ay, magandang umaga po, Sir Erwin. Good morning po sa lahat ng mga nakikinig at nagmo-monitor po sa inyo. Confirm ko lang, Sir, sabi po ni Secretary Mon Lopez kahapon, effective yesterday o last night, pinasasara niya ang mga sinihan, arcade, pasyalan, driving schools at iba pa, kabilang na yung mga establishments na under Department of Tourism. Tama ho ba ito? Totoo ho ba ito? Mga accredited, mga Department of Tourism accredited establishments, mga museum, driving schools, etc. Alam niyo ho ito, Sir Jojo? Ayun po, no? Actually kahapon po nasa meeting din po ako ng IATF na discuss nga po yan. So very welcome po to, no, sa NCR mayors natin. Of course, dito muna po tayo sa side ng caution. Ano? Kaya nga po pati yung curfew, nagigay tayo. Yung age bracket po na 1865 lang ang pinayagan natin. At least kahit pa paano po para mapigilan po natin yung pag-spread. No? So meaning yung mga non-essential talaga na mga gagawin like yung panonood ng sine, arcade, hindi naman po ganun ka-importante, pwede pagpaliban. Pinahold po muna, no? Hanggang I think it's, if I'm not wrong, March 31 or April 4 po. Pero yung mga staycation ngayon, kasi medyo marami naguguluhan, may mga hotel na mukhang nag-aantay sila ng guidance. Ano raw ba ito? May mga parents sa suddenly, kasama nilang anak nila, hindi na pinapayagang pumasok. Ito ba mga staycation na ito with the family? Pwede pa rin ba ito? Kailangan ipaliwanag ho siguro na maayos ito, Sir Jojo. Tama po, no? Actually, may guidelines po ang DOT yan, ano? Kay Secretary Berta. Maglalabas naman po sila ng guidelines yan. Kasi ayun po talaga sa NCR, pagka 17 and below, hindi po muna pwedeng mamasyal. No? Yung pumunta sa mall or pumunta sa mga hotels like that, no? Pero yung ang pagkaalam ko po, no, I'm not really sure pa rin, pero pagkaalam ko po, let's say kung kayo po ay magta-travel from NCR papunta sa mga babo like yung mga resort na binanggit ng DOT, yan po ay pinapayagan pa rin basta may prior booking po kayo ng aeroplano or ng hotel nyo. No? Pero along sa NCR po mismo, talagang may quit po ngayon na pinatutupad ng ating mga mayors yung ating pong age bracket na pwedeng lumabas lang. Alright. Sir, hingi ko na rin ng reaction po ng since kayo po ay ang spokesperson ng Metro Manila Council, ang Okta Research po abay nagpanukala na kumaari na bakunahan ang lahat ng mga taga-NCR para mapigilan ang pagsirit ng COVID at kumalat ito sa mga lalawigan. You agree with this, Sir Jojo, the council? Actually, may priority list naman po, no, na nakalagay dyan sa nilabas mo ng DOH. Kasama naman po talaga yung economic activities ano, sa NCR. Yan po, okay din po yan, no, kasi nga, alam mo natin ang sentro ng COVID nasa NCR at the same time tayo rin ang sentro ng ekonomiya. So mas mabilis pong mabakunahan, tatakbo po ang ating ekonomiya at ang pag-aalam po yan din po ang target, no, ng IATF. Kaya nga po yung mga priority list na dadagdagan po yan after medical frontliners, yung mga vulnerable, seniors, and then yung economic na po, no, yung tinatawag tayo mga frontliners, mga police, no, para at least po talaga tumakbo na po, no, at nararamdaman naman po namin malapit na, no, padating na po, maganda po yung performance si Secretary Calvo sa pagkuha ng bakuna. At on Sunday nga po, may meeting ulit, no, ang MTF sa mga mayors natin para i-plan out na yung pagbabakuna na yan. Ano? Kasi nga, madami rin pong kumakalat, no, na mga sa social media na 30 years, 20 years, no, bago matapos ang herd immunization. Pero dito naman po sa NCR, nakakasiguro po kami, no, once na dumating yung bakuna, lahat po ng ating mayors ay nakahanda. Ang sabi nga namin, no, ilagay mo lang sa 5,000 per LGU ang kaya nila bakunahan minimum. That's 85,000 na kaya bakunahan per day. So kung ang 14 million po ang population ng NCR, less than 30% na senior at minor, nasa 10 million po yan. Ang herd immunity po ay nasa 7 million dahil 70%. No? So ikukumpit niyo po yung pagbabakuna ng ating mga mayors at pag dumating po yung stock, in siguro 4 to 6 months tapos po natin ang NCR.
So hopefully po talaga within this year po, matapos po natin yan para tumakbo na po talaga yung ating ekonomiya. Alright, very well said. Maraming salamat po Sir Jojo Garcia ng MMDA and Metro Manila Council spokesperson. Magandang umaga po, mabuhay. Ay, maraming salamat po, mabuhay po at mag-iingat po tayo lagi. Thank you po. God bless po. Cambio naman ho tayo, nasa kabilang linya ng telepono, si Secretary Harry Roque, Presidential at IATF spokesperson. May sakit din ho siya pero nagtatrabaho. Magandang umaga po, Secretary Roque, sir. Magandang umaga, parang Erwin, at magandang umaga, Pilipinas. Si Secretary Mon Lopez kahapon ay pinasara po muli ang mga sinihan, arcade, pasyalan, driving school at iba pa. Para daw dahil sa kumakalat na itong COVID dito sa mga GCQ area, hindi lang naman daw sa Metro Manila, kundi sa mga GCQ areas, Secretary? Totoo po yan. Yan po yung aking ibabalita mamaya sa aking press briefing. No? Opo. Na kabahagi po yan yung tinatawag nating circuit breaker approach. Isasara muna natin yung mga industriya na binuksan natin noong Pebrero 11. No? Yes. At ibabalik natin ang mga mass gathering to 30% at kasama na po dyan yung mga simbahan, no? Yung mga religious gatherings. Back to 30% po na po tayo. Alright. Pati yung mga restaurant, Secretary, 30% ulit? Ang mga restaurants po back to 50%, 50%, no? okay. Kasi pinayagan natin sila hanggang 70%, pero ngayon po back to 50%. Alright. Sir, paano po yung mga, speaking of restaurants and hotels, yung mga staycation na mga hotel, sir, pero ayaw magpapasok kasama ng mga parents na kasama kanila mga anak para magpa-check-in or kumain, hindi po muna po pwede, Secretary? Well, linilinaw po namin yung pagbiyahe ng mga menor de edad. No? Opo. Nagkaroon lang po ng konting kalituhan dyan. Okay. Pero point to point po pwedeng bumiyahe ang mga menor de edad basta kasama po ng mga magulang. Ayun. Alright. Last two questions, Secretary. Pasensya na ho kayo. Ito hong sa League of Provinces of the Philippines, sa mga governor ho, sir, parang gusto nila maghingi na ng mga result ng RT-PCR ba kasi nga they're anticipating maraming magbabakasyon by the Holy Week. Gusto nila i-require daw nila yata itong RT-PCR, Secretary. Was the IATF already informed about this? Binigyan naman po namin talaga ng kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan na mag-require ng PCR kung gusto nila. Opo. Ang ginawa lang po nating uniform, hindi na kinakailangan yung PNP travel pass, hindi na kinakailangan yung quarantine, pero kung gustuhin po ng lokal na pamahalaan na destinasyon, pwede pa rin po sila mag-require ng RT-PCR. Panghuli na lamang, Secretary, alam kong kayo gusto niyo magpahinga. Okta Research po, hinihiling na kung pwedeng unahin ng bakunahan ang lahat ng mga taga-NCR para mapigilan daw po ang paglabas nitong mga COVID sa mga nearby provinces. Ano ho reaction niyo rito? Hindi na ho kinakailangan hilingin yan ng OCTA Opo. kasi yan po'y kabahagi na ng National Vaccination Deployment Plan. Ayun. Ang uunahin lang po talaga health workers sa buong Pilipinas. Pero matapos po ang health workers, talagang tututukan yung lugar na mga matataas ang COVID. At kasama na po dyan ang Metro Manila, ang Metro Cebu at saka Metro Davao. Talagang yun po ang nakaplano. Okay. Na matapos po ang mga health workers, tututukan na yung mga senior citizen at saka yung mga economic frontliners dito po sa Metro Manila, Cebu at sa Davao. Secretary Harry Roque, maraming salamat po. Sir, get well soon and stay safe pa rin po, Secretary. Maraming salamat po at magandang umaga po. Nasa linya po si Governor Presbitero Velasco Jr., ang Pangulo po ng League of Provinces of the Philippines. Magandang umaga, Governor Velasco, sir. Good morning ka Erwin at sa lahat ng nakikinig, good morning po. Good morning. Gob, nabasa ko po kanina at naririnig ko yung sa mga iba't ibang mga radyo this morning na pinapakiusapan ninyo ang ibang mga kasamahan ninyo, mga kamiyembro, na kung maaari ay humingi na rin po ng RT-PCR results bago pumunta sa mga lalawigan, particular na mga tiga Metro Manila dahil ito po ang epicenter ngayon ng COVID-19. Gob, is this correct? Well, doon po sa Reso 101 ay talaga pong wala dapat testing, ano po? Opo. Kaya lang po, parang may discretion po yung mga local government units kung Yes. gusto po nila mag-impose nung
PCR test sa mga travelers po. Opo. Ito po yung PCR test na kukunin bago pumasok sa lalawigan. Opo. So discretionary po yun. Kung gusto nilang mag-impose po dun sa travelers, whether foreign or domestic, Opo. nasa LGU po yun. So marami po nagre-require nun. So kaya po pag traveler, pagpapasok po, kailangan pong kumuha ng PCR test, dalhin po yung certificate na negative bago po pumasok. Pero ang talaga pong nire-request namin ay allow po kaming gumamit ng antigen test sa pagdating po sa port of entry or point of arrival. Ayun naman po yung mga lalawigan na meron pong molecular laboratory, pwede naman po rin silang mag-impose ng PCR test upon arrival. Pero yun nga po, ay kailangan pong aprubahan ng IATF yun. Kasi sa ngayon po, ay bawal po kami mag-impose ng testing dun po sa port of entry. Yun po ang issue namin ngayon. Ang tanong dito, Governor, makukuha ho ba kagad yun or I have to wait for 1 day, Gob? Depende nga po yun. Kaya po, in general, ang gusto po namin yung antigen test. Kasi po, mabilis pong makita yung resulta. Within 10 minutes, Ayun. alam na po namin kung positive o negative. So, ganun po. Pag positive, ika-quarantine po namin sila Correct. at isa-swab naman po ng PCR test. Correct. Kahit po matagal yung pagdating ng resulta, kahit 5 to 7 days, at least po, na-isolate na namin po yung tao at hindi na po makakahawa. Sir, sino po magbabayad nito? So, sino sasagot? Yung traveler or ang LGU ng bayad po rito? Well, alam niyo po, depende pa rin sa LGU yan po. Ano po? Pero karamihan po ng LGU ay wala na rin pong pondo. Nako. So yung mga travelers po ay pagbabayarin po nung test. Dahil po, mauubos po naman yung pondo po ng actually, halos ubos na po yung pondo namin sa ganyan testing, i-require namin po yung traveler na Correct, na magbayad po noon. At kasi po ay assume po natin na pag traveler kayo, naghanda po kayo sa biyahe na to, Correct. naghanda na rin po ng pera. Tama. Kasi kung mahirap naman po, ay pwede naman pong sabihin sa host na government at meron naman po kami mga pondo dyan sa financial assistance. Kaya lang po, may certificate ng barangay na indigent. So ganun po ang sinasuggest naming proseso. Alright. Governor Presbitero Velasco Jr., Pangulo ng League of Provinces of the Philippines and Governor ng Marinduque. Sir, maraming salamat po for your time. Stay safe and healthy. Have a nice weekend, Gob. Opo, anytime po. Maraming salamat and keep safe po. Thank you po. Nasa linya si Undersecretary Densing III ng DILG. Magandang umaga po, Yusek Densing, sir. Marahay na aldaw, Ka Erwin. Nandito po ako sa Bicol ngayon at sa lahat ng mga listeners po ninyo, magandang umaga. Opo. Yusek, kausap ko lang si Governor Velasco ng League of Provinces of the Philippines. Ang sinasabi niya at panukala niya, pakiusap niya sa mga kasamahan niya na maglagay ng antigen para sa pagpasok sa mga lalawigan, ma-screen ka agad, malaman kung positive ba or negative sa virus. Sangayon ho ba kayo rito? Pinag-aaralan na po ito ng DILG at ng IATF. Opo, tama po yun. Direct yung aming pakikipag-usap sa mga gobernador natin through the League of Provinces, kay Governor Presby, kay Governor Dax Cua. At yung antigen testing po, sa totoo po niyan na Ka Erwin, as early as 2 weeks ago, pagkatapos ng resolution na pinalabas ng IATF on common travels, pinayagan na po namin ang paggamit ng antigen upon entry sa isang lungsod or lalawigan or sa isang LGU. Pero ginawan po namin ng protocol po yan. No? Sa gagamit po ng antigen testings, pagdating po ng port or terminal of entry, pag nag-negative, pwede na hong palabasin po yung traveler. Pero pag nag-positive, automatic po may confirmatory RT-PCR testing at iko-quarantine po ang traveler for 24 hours. Pagkatapos ng 24 hours, pag lumabas na yung resulta at negative, pwede na siyang pakawalan. Pero pag hindi lumabas yung RT-PCR result within 24 hours, kailangan palabasin na po yung traveler, pero kailangan babantayan po siya ng Barangay Health Emergency Response Team hanggat lumabas po yung resulta. At siyempre po, striktong minimum public health standards. So yun po ang ginawa namin protocol. Ginagawa na po ito ng probinsya ng Sarangani, ng Ilocos Norte, ng Baguio City kay Mayor Magalong, pati po ng
Quirino, kay Governor Dax. So So- ito po yung gusto namin gawin at baka, Carwin, tawang-tama yung pagtawag nyo, baka lalabas na po ito sa memorandum circular ng DILG, hopefully by today. So, hindi na natin kailangan, kung may antigen na dun sa port of entry mo or lugar na pupuntahan mo, hindi mo na kailangan mag-RT-PCR, Yusek. Tama? Tama po yan. Kaya nga po binabanggit po natin, hindi talaga epektibo ang RT-PCR sa mga bumabiyahe, lalo na kung 72 hours before travel. Oo. Kasi ang sinasabi ho ng ating health officials, ikaw ay positive or negative at the time you were tested. Right. Pero pag lumabas ka na, nagbabiyahe ka na, hindi mo alam na one day after you got tested, negative, bigla pa lang doon ka nahawa. So hindi talaga ho ito ganun ka-epektibo. Kaya it's para sa amin, sabi ho ng ating health officials, it's an inefficient way of using our sources. Kaya nga inilalapit natin ang testing dun sa lugar na pupuntahan mo. Kaya po yung mga gustong gumamit ng antigen, papayagan po natin ito para at least may idea po yung ating local officials kung ano ang kalagayan ng isang nambabiyahe sa isang local government unit. Paano po ba itong antigen? Pakipaliwanag nga, sir. Ano yung tinicheck niya? Ito po ba yung sinusundot ng cotton swab yung ilong mo? Is this what it is? Opo, ganun din po, pareho sa RT-PCR. Ang diferensya lang po, yung antigen sa ilong lang, no? Sa RT-PCR, yung ilong mo, pati ho yung Ngala-ngala. lalamunan. So, dalawa ho. Kaya ho, gold standard siya. Pero sa antigen, sa ilong lang. Sa ilong lamang po. Alright. Ngayon, ang ilang taon naman po, kung sakasakali, lumabas po itong memorandum circular ninyo, from what age to what age po ang po pwede mag-i-antigen? Dahil marami po nagtatanong ngayon na Yusek, dahil magbabakasyon po ngayong Semana Santa next week, sino-sino ang po pwedeng antigen o lahat ng bibiyahe mag-antigen, pati mga bata? Lahat ho ng babiyahe, mag-antigen sila dun sa mga local government na nagre-require ng antigen. Hindi po lahat nagre-require po ng testing kagaya po dito sa Region 5, hindi po sila nagre-require ng testing whether RT-PCR or antigen. Pero dun so nagre-require ng antigen na LGU, lahat po ng babiyahe papasok dun mag-antigen at gagamitin po, susundin po yung protocol na ating ipinalabas, no? At pinagkasunduan sa mga governors po natin. Ang IATF po nagsabi na 15 to 65 lamang po ang pwedeng lumabas. At kung ikaw naman po ay below 15 years old, papayagan pong lumabas basta po point to point. Halimbawa, mula bahay hanggang airport or airport hanggang bahay, pwede po ang below 15 years old. Kung mga drive po, for example, NCR, marami po mga pupunta, I'm sure pupunta ng Batangas, pupunta ng Zambales, Bataan. Paano ho yan? Kasama yung mga bata, isa-subject pa ba? At hingi, for example, sa pupuntahan nila, needed na ang antigen. So pati mga anak nila na mga minors, kailangan i-subject din sa antigen, mga 8 years old, 9 years old. Tama po yun. Kailangan po yun talaga ma-subject kung nire-require na lokal gobyerno. Tandaan po natin, ang mga bata po o mga kabataan po natin, base sa mga opinion ng ating pediatricians, isa pong mabigat na carrier ng kung sakasakali po ng COVID-19 kasi dahil sila ay malalakas yung katawan at asymptomatic, hindi alam ng bata na sila pala ay carrier at nakakapagkalat na. At sa mga bata na mahihina naman yung sistema, mas mabilis ho silang kumbaga maging severe kung mahina yung kanilang sistema. So medyo careful po tayo dapat kung magpapalabas tayo ng ating mga minors sa ating mga biyahe. Pero sabi nyo kanina na magiging ilalabas sa circular ito, i-require na ba lahat ng LGU or ganun pa rin, bahala ang LGU mag-decide? Hindi po, ilalagay po natin doon lang po, hayaan po natin ang LGU na magdesisyon kung gusto nila mag-require ng testing, whether RT-PCR or itong antigen. Hindi ko lahat gusto na ng testing. Protocols at ang importante, Erwin, yung practice o mahigpit na practice ng minimum public health protocols. How would we know or how would the traveler know, Yusek, na required that place that he or she is going or his family is going requires antigen? Paano po malalaman? Sa mga babiyahe po, ang bago kayo bumiyahe, ang rekomendasyon ko po, dahil hindi tinatapos na po natin yung tinatawag nating SPAS, yung travel management system na i-require na natin sa lahat ng pagbabiyahe. Baka i-launch na po namin to next week. In the absence thereof, suggestion ko po, tumawag po kayo or magtanong po kayo dun sa
lokal na gobyerno na pupuntahan nyo kung anong klaseng mga requirement ang kanilang kailangan. Hopefully by next week, pag na-launch na po natin yung SPAS Travel Management System ng gobyerno, lahat ho ng babiyahe, doon na po silang magtatanong o titingnan kung ano yung requirements sa kanilang mga pupuntahan at mag-register na rin po doon. Yusek Densing III, Sir, maraming salamat po. Magandang umaga. Stay safe and healthy. Have a nice weekend, Yusek. Salamat po at magandang umaga rin po sa inyo. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.